Sumali sa ating live stream, i-follow lang ating Facebook page at para sa mas marami pang guide, i-search lang ang Master the Basics at ang hero na gusto nyo. Sino-sino nga ba ang papasok sa meta? Sa video na to, iisa-isahin natin lahat ng na-buff at na-nerf sa bagong update. Aalamin din natin kung sino ang mga papasok sa meta. Okay, let's go! Grabe nga yun, pwede na siyang dumash ng dumash. Ooh, nice one! Ay, pag nag-resurrect daw, 25 pa rin. Papatay tayo. Tingnan natin kung 25 stacks pa rin kapag nabuhay tayo. Ooh, 25 stacks. Malaki pa rin si Barats pag galing sa base. Ngayon try naman natin yung emo. Ayan, hit mo ko. Yung bagal ba yung attack speed niya? Parang hindi naman bumabagal yung attack speed niya. Ayan na, random niya na. Random niya na yung attack speed. Mukhang ano to? Mukhang anti-marksman tsaka ano? Tsaka... Okay guys, anayin natin si Hylos. So, we want to keep his attack speed reduction gameplay while trimming down his other parameters. So, yung ginawa kay Hylos, yung second skill niya, hanggang 8 stacks na lang, dating 10 stacks. Tapos, yung attack speed reduction, dati 5% per stack. Ngayon, 7.5% to 15% per stack. Per stack to 15% per stack. So, ilan yun sa ano? 15%. So, minus 120% movement speed kapag ka ano? Kapag full stack. Try nga natin. Pwede na natin i-try. Okay, yan. Ano kaya yung tumatakbo siya? Charge forward and fear nothing. Yan. Last may slow. Oo nga. Hindi na siya makahit. Outsider. Now a triple. Hindi siya makahit. Ang baba ng basic attack niya. Yan, hit mo ako. Yung bagal ba yung attack speed niya? Parang hindi naman bumabagal yung attack speed niya. Ayan na, random niya na. Random niya na yung attack speed. Mukhang ano to? Mukhang anti-marksman tsaka ano? Tsaka... Tawag dito? Tsaka mga fighter na... sa lane. Pero... Tawag dito? Kailangan madikitan niya muna eh. Ay. Baka tingin ko explain to si Hylos. Ay, gagawa natin ng content yan yung hindi naubusan ng mana na Hylos. Ay, sunod si Leomord. We hope that the following changes will grant Leomord more mobility, survivability, and better rip abilities. So, una yung passive niya. Dati pag mababa ng 35% yung buhay, magkikrit. Tsaka lang siya magkikrit. Ngayon, 50%. So, magandang ano to, magandang adjustment. Sunod, yung skill 2 niya, 10 seconds sa lang cooldown. Dati 14 seconds sa early, tas 9 seconds sa late game. Yung enhanced skill 2, dati 7.5 to 5 seconds, ngayon 6 seconds. So mas makakapalag na siya sa early. Yun yung ginagawa nila. Yung ultimate niya, yung additional defense, mas pinataas din sa late game. From 40 to 80, tas ngayon 30 to 110. So magandang adjustment to talaga kay Leomord. Pwede tong jungle Leomord. Kay Martis, slightly increase Martis adaptability and ability to pull off consecutive rips. So una yung passive niya, at full stack, Martis gain additional 10 to 150 physical attack skills with level. So sa level 1, additional 10 yung ano niya, yung passive niya kapag full stacks. Kapag level 15, additional 150 yung physical attack niya. Grabe yun ah. Skill 2, new effect, first with new effect with the first dash, Martis can move right through thin walls. So yung unang dash ni Martis, pwede na raw yung first dash ni Martis pwede na makatawid sa wall. Alright, so kapag full stack tayo, may additional damage si si Martis. Ang damage natin 180. Kapag full stack, dapat merong additional. Ayan,
Kapag max level, mas mataas. Mas mataas yung dagdag. 314. Pag full stack, 480. Malaki-laki nga. Malaki yung dagdag. Sunod, yung second skill niya, pwede na rin tumagos yung unang dash. Bago natin ituloy yung video, gusto ko munang i-shoutout sina Joel Dacena, Johnny, at MJ Santos. Sa next video, i-shoutout natin yung tatlong makakapag-comment ng keyword sa video na to. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe at yung notification bell. Oh, nice one! Pwede na nga siyang tumagos. Ano, kaso maninipis na wall lang. Ay, manipis ba yun? Parang ang kapal na na. Dati yung pangatlong dash yung, ay, yung pangatlong dash yung pwede. Grabe nga yun, pwede na siyang dumash ng dumash. Ooh, nice one! Mukhang ano to, mukhang maraming mamamicro si Martis ngayon ah. Ay, ang kapal. Ibig sabihin makapal, hindi tayo tumagos. Pag makapal, hindi pwede. Maganda to, maganda tong Martis. So, subukan pa lang natin siya i-tank, subukan natin i-damage. Hindi pa natin sigurado kung ano magandang build sa kanya. Sunod, si Harith. Slightly strengthen the development of Harith's equipment in the late game. Shield magic power bonus 120% to 140. Basic attack damage magic power bonus 80% to 100%. So, pinataas lang nila yung late game, ano, late game ni Harith. Kapag mas marami kang magic attack items, mas mataas yung shield ng second skill tsaka yung basic attack damage. Pagdating kay Haya, slightly increase Hayabusa's early game damage and allowed for a larger margin of error in the late game. So yung skill 2 ni Hayabusa, pinasa nila yung duration. So mas makakakombo na siya ng mas makakombo na ito bago siya makabalik sa ano, shadow, or bago mawala yung shadow niya. Yung ultimate niya base damage mas mas ginit na nila. Mas malakas sa early pero mas mahina sa late. Tapos yung extra damage mas pinataas naman sa late game. So buff pa rin talaga. Sunod, Terisla. Slightly reverted the previous nerf to Terisla, increasing his key damaging dealing techniques. So na-nerf kasi last time si Terisla, pero ngayon binuff ulit. Yung cooldown ng second skill niya mas pinabilis. Dati 9 to 7 seconds, ngayon 7 seconds to 4.5. Tapos yung physical attack bonus sa dalawang ano niya, sa unang dalawang second skill, mas tumaas yung damage. Grabe yun, 125 to 180. So mas masakit yung unang dalawang hampas ng second skill ni ano, ni Terisla. Tapos mas mabilis pa yung cooldown. Pagdating kay Barats, yung ultimate niya ang binuff. So dati magre-regen siya ng 20%, ngayon 30% kapag nag-ulti. Ngayon yung stack ng passive niya, passive stacks gained when resurrected. So sa ano to? Sa immortal, hindi, sa ano to? Hindi ko alam kung sa emo or sa ano, sa pagkabuhay niya ng sa base. So dati kasi maliit lang siya pagka na nabubuhay siya, 'di ba? So ngayon 5 to 25. So baka pagka level 15 na, 25 stacks ka kapag nag-resurrect. Slightly increase the control AOE but lower the damage AOE so the two are much. Kailangan mo natin magpa-stack. Pero natin si CD para mabilis magka-stack. And 25 stacks. Ay, pag nag-resurrect daw, 25 pa rin. Papatay tayo. Tingnan natin kung 25 stacks pa rin kapag nabuhay tayo. Ooh, 25 stacks. Malaki pa rin si Barats pag galing sa base. Ngayon try naman natin yung emo. Kung ilan yung stacks ni Barats kapag nag-emo. Kasi ito yung problema sa kanya. Problema ng emo kay ano, kay Barats. Ayun, pag namatay siya nang naka-ano, naka-emo, paglabas niya maliit pa rin.
So, check natin yung ano. Kung 25 stacks ba tayo kapag namatay. Detna is not fat. It's just big foam. Okay, ayun, lumit siya. Okay, 25 stacks. Pero parang ayun, lumalaki pa lang. 25 stacks nga. Nice one. Magandang buff to kay Barats. Eh, kung hindi kaya tayo 25 stacks, no? Ano kung hindi ka 25 stacks tapos namatay ka? 25 pa rin kaya? Nabababa na. Alam ko 25 pa rin to eh. 3, 2, 1. So, 25 pa rin nga. Magandang buff to kay ano? Kay Barats. Para ano, kahit mag-emo na siya, okay lang. Ay, sunod si Bea. The nerf to Bea, Beatrix in the previous patch was a little harsh, so we slightly tuned back these changes and further increase the usage of the Bennett. Bennett attack, okay, yung grenade gun niya, mas pinalakas yung physical attack damage. From 230 to 300, ngayon 232 to 330. Mas masakit siya lalo. Yung basic attack ng ano, grenade gun. Yung ultimate naman, yung shotgun mas pinataas ng konti. From 130 to 155%. Tapos yung Nibiru or yung submachine gun, 40% to 50% physical attack bonus. So, baka ano, maging kahit pa paano magamit na ulit yung shotgun. Siguro kaya tayo nasaktan sa shotgun kanina, nag-take effect na to eh. Yung machine gun naman, medyo hindi ganun karamdam yung damage niya. So, maganda ring buff to. Para kahit pa paano makabalik si Bea. Tunod si Akai. Slightly increase ultimate cooldown at the later levels but gain a damage buff to compensate. So, yung cooldown ng ultimate ni Akai, dati 55 to 47. Ngayon, 55 na lang talaga. So, medyo ano to, medyo crucial tong ano, cooldown ng ulti niya. Kasi, dito maasa si, ano, si Akai. Kasi yung base damage, hindi naman niya totally kailangan ng damage. So, hindi, parang hindi ganun kalaking tulong yung damage sa ultimate niya. Sunod si Balmon. With Retribution no longer being affected by damage bonuses against creeps, it was too easy for Balmon to steal map objectives with his ultimate. We have tuned down this damage to non-hero units, so that for most scenarios, even if he uses his ultimate while carrying a jungle emblem, his damage will slightly be lower than the advanced retribution. So pinawasan lang nila yung ano, yung damage ng ultimate ni Balmon sa mga ano, sa mga hindi hero. So from dati 1,300 to 2,500, ngayon 1,000 to 2,000. So 2,000 ay yung pinamalaking maibabawas ng ultimate ni Balmon. Advantage pa rin siya kasi makukuha, magkakaroon ka pa rin ng lamang sa ano, sa retry. Pero mas madali ng ano, masabayan ng ibang skill. Pagdating naman kay Valentina, slightly reduce Valentina's durability. Lifesteal ratio 32 to 60%. Ngayon 30% na lang. Medyo ano to, medyo malaking ano to, nerf to kay ano, kay Valentina. Kasi magkaka-lifesteal lang siya kapag ka, ano, 'di ba? Mas mababa yung level nung ano, nung kalaban. Ngayon, mababa na yung lifesteal talaga. So baka hindi na bumalik yung buhay niya. Baka kailanganin niya na mag-build ng ano, ng magic lifesteal na item. Tunod si Esmeralda, slightly nerf Esmeralda shield. So mas pinababa nila yung shield ni Esmeralda. Reduce the speed at which nearby enemy shield is converted into own shield. So mas mabagal na rin yung pag-convert ng shield ng kalaban papunta kay Esme. So baka hindi na ganun kalaki yung nakukuha ang shield ni Esme sa mga hero na may shield. Tunod kay Pakito. Pakito's burst damage is a little too much in the current version, so we decided to tone down his damage dealing capabilities. Yung enhanced skill 2 niya, kapag pula yung stack ng passive, mas binawasan nila yung damage. Yung base damage, saka yung additional damage, parehong binawasan. Sa ultimate niya,
Yung ultimate niya binawasan din yung ano, binawasan din yung base damage tsaka yung extra, yung additional damage. So nerf na nerf yung ginawa nila kay ano, kay Pakito. Pero okay lang din kasi sobrang lakas man burst niya. Tapos yung enhanced ultimate binawasan din yung ano, yung damage sa late game. Dati 400 to 750, ngayon 400 to 600 na lang. Sunod si Selena. It's possible for Selena to harass her foes by constantly switching between forms. It's also often nigh on impossible to escape death when hit by her skill 2 in the early game. With this in mind, we work to reduce the frequency at which Selena's able to harass foes during this period. So binawasan nila yung cooldown ng ultimate ni ano, ni Selena. Dati 4.5. Ah, tinasan pala nila. Tinasan nila yung cooldown ng ulti ni Selena. Dati sa early game 4.5. At sa level, unang level pala, unang upgrade ng ulti. 4.5, 4, 3.5, tas 3. Ngayon 5.5 na magsisimula. So okay lang din. Para kahit pa paano mabalance si Selena sa early game. Pero pagdating kasi kay Selena, nakadepende pa rin to kung tatama o hindi yung pana eh. Hindi siya totally talaga based sa ulti. Sa late game, 3 seconds pa rin naman. Sunod kay Julian. Even after numerous nerfs, Julian still possesses an immense ability to snowball out of control. We have the following changes to remedy his opportune burst. So yung normal na skill 2 niya, mas pinalaki yung damage. Tapos yung enhanced na skill 2, mas pinababa yung damage. Pero pinataas yung lifesteal ratio. So pag nag-enhanced skill 2 siya, mas malakas yung lifesteal. Ganun din sa skill 3, or sa ultimate niya. Mas pinataas yung damage nung ano, nung ultimate na hindi naka-enhance. Tapos binawasan yung damage nung enhanced na ultimate. So, ninerf talaga nila yung enhanced skill niya. Ang hindi lang ninerf is yung first skill. So, baka maraming gumamit ng first skill niya ngayon. At yung huli yung equipment, yung Curse Helmet tsaka Molten Essence na buff. We'd like to have tank XP laners to be able to clear lanes faster in the late game. Extra damage against minions and creeps, 250% to 210% to 350%, scales along with hero level. So, bihira sa mga XP lane yung nagbibuild ng ano, ng Curse Helmet tsaka Molten Essence. Kasi nga ano, kasi nga hindi siya totally, parang sayang sa item yung Curse Helmet kapag XP lane ka. Pero kung mabagal mag-clear yung ano, yung XP lane mo, lalo na yung mga tank, tapos gusto mo makapag-clear agad ng lane, magandang option na siya ngayon. Ayun lang yung mga na-buff, guys. Eh, itatry natin tong mga hero na to. Subscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.